Yun na ang mapagpalang araw mga idol Luzon Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta po kayo? Sa ating pong mga kabisnes at mga kapapis sa mapanig ng mundo Mapagpalang araw po sa inyo lahat Once again, ako po si Taong Gala At kung bago ka lang sa aking tahanan, hilingin ko sana papindot naman ng subscribe button Para kay Mr. Kabisnes, Kabisnes Family, and kay Papa Dins Bueno, ang pag-uusapan po natin mga idol Ayaw ko na pong mag-reaction ano Una, gusto kong liwanagin sa inyo na itong reaction video na gagawin ko Gagawin ko ito hindi dahil bilang reaktor ng kabusiness, kundi gagawin ko ito bilang isang kasapi ng community ng kabusiness at nagmamahal sa kabusiness. Ano? Ano pong pagkakaiba doon? Kasi bilang reaktor, sasabihin natin, ipinagtatanggol mo si Mr. Kabusiness dahil reaktor ka. Dito po, ang sasabihin ko po ay damdamin. Damdamin ng isang viewers na nanonood sa video ng kabusiness at maging sa ibang uh, mga video. Ito po ay patungkol sa kay Jonathan. Okay. Ayaw ko na sanang gumawa ng reaksyon na ito mga idol. Pero una po sa lahat, hindi po tayo pwedeng tumigil sa ganitong sitwasyon. Bakit? Kasi nakikita natin ang ilang mga komento sa comment section na tila kailangan natin bigyan ng paglilinaw. Una, ito pong uh, komento ng isang followers sa mga idol. Ano po? Ay, ito po ang sinabi ng uh, followers. Sabi niya, alam niya, uh, bait baita na sila kay Jonathan ngayon sa KB kasi hindi na talaga pinapabayaan uh, yung mag-ina. Takot sila na mawala sa kanila si Jonathan. Uh, si Nanay Marita, ayan, pinapunta si Jonathan sa kanila, nagalit sila. Tapos ang bait-bait nila sa kanya. Ito po yung sinasabi dahil nung pumunta si Jonathan, ito pong latest video ay uh, nag-iba po yung uh, timpla ni Mr. Cabises ano po dahil dinaan niya sa good vibes. Una po sa lahat, ganito po ang, uh, ang gusto natin liwanagin. Yung pong pagpunta ni Jonathan nung mga sumunod na mga araw, yung pong una ano po, hindi naman po pinagalitan si Jonathan. Tinanong lang po siya. Tinanong lang po siya ni Mr. Kabisnes. Kasi po, maling-mali yung mga sinabi niya doon sa pahayag, doon sa re reaction niya kay thinking body. Ngayon, nung tinanong siya ni Kabisnes, ang sabi nga nun ni Jonathan, eh hindi naman po kuya yun ang sinabi ko eh. May putol po doon. Okay. Kung itong mga kritiko ay matalino, ano po, matalino ang ating pag-iisip, bakit hindi natin tingnan? Bakit hindi natin isipin nga, totoo nga bang may putol? Kasi bakit sinasabi ni Jonathan yan? Nagsisinungaling nga ba si Jonathan? Totoo nga bang pinagputol-putol itong kanyang reaction video para mapasama si Mr. Kabusiness? Yun dapat ang hanapin natin. Ngayon, nung pumunta ulit si Jonathan kila Kabusiness, ito na po. Ang ginawa ni Kabusiness, good vibes. Bakit? Kasi una, wala din naman siyang magagawa. Alam niya na kahit papano si Jonathan, patalon-talon na lang sa ngayon. Bukas ka makalawa, nandoon uli yan sa kabila at magpapablog. So, ano ang gawin mo? Aso na aso nga, pumunta sa bahay, pinapakain mo. Tao pa kaya? Kahit gaano kasama si Jonathan, kahit ganito ang ginagawa niya sa kabisnes, hindi naman po magagawa ni Mr. Kabisnes na itakwil na yan eh. Kasi bakit? Alam natin ang kabutihan at kalooban ni Mr. Kabisnes. Una po mga idol, unang-una pa lang, mabait na po si Mr. Kabisnes. Bakit ko nasabi? Aabot ba si Jonathan sa ganitong punto kung hindi nakuha yan ni Mr. Kabisnes? Kung pinabayaan niya ni Mr. Kabisnes? I think mga idol, hindi natin alam kung nasaan na sila. Pero ito sana ang ating bigyan ng konsiderasyon na ang unang nakapulot at nakadampot kay, Mr., uh, kay Jonathan ay ang kabisnes family. Sila Mr. Kabisnes po ang una. Ngayon, given binablog na siya ng kabila. Given, tinutulungan Hello. na siya ng kabila din. That's good. Okay yan, mga idol. Wala tayong problema dyan. Ang punto di vista po natin, hayaan natin na ang mga tao na gumawa ng kabutihan kay Jonathan ay gumawa ng kabutihan. Kaya kung ganun ang strategy na ginawa ngayon ni Mr. Cabezas, wala naman po siyang magagawa eh. Wala po siyang magagawa. Dahil bukas ka makalawa, inuulit ko, tatalo na naman si Jonathan. Ang dalangin ko, huwag sanang mangyari yung nangyayari kay kabisnes doon sa mga kaibigan na kaibigan niyang vlogger. Baka po kasi may makakita uling mga vlogger na iba. Ano po kay Jonathan at gawin niya yung ginawa niya kay kabisnes. Bakit? Napakatalino ni Jonathan eh. Alam na niya, niya ang sirkulasyon. Alam na niya, niya ang kalakaran. Kung hindi niya alam, Babalik-balik ba siya? Alam niya. Eh, nung una po, nabigyan siya ng limanda ni Mr. Kabisnes. Dahil naawa si Mr. Kabisnes, bumalik na naman yung pagkapusong mamon ni Mr. Kabisnes. Binigyan siya ng limandaan. O, hindi bumalik siya ngayon. Ayaw kong magsabi ng conclusion na bumalik si Jonathan kasi gusto niyang maka-ulet. O siyempre, dahil tao yan mo malik, hindi naman po ko. At sinasabi ko, yung aso nga pinapakain, pumunta si Jonathan, pinakain. Ayaw nyo ba yun? Ayaw nyo ba ng ganun? Ang isa po talaga sa hindi natin uh, mawaring mga idol, ano po? Ipagpalagay natin, yung pong pagpunta uli ni Jonathan, sa ngayon, sa kasalukuyan, na binidyo siya, nagalit si Mr. Kabusiness, pinagtabuyan si Jonathan. Ano na naman ang sasabihin ng kanyang mga basher? Walang kakwenta-kwenta yun si Mr. Kabusiness eh. Ayan o, oh, sinasabi ni Mr. Kabusiness na hindi niya pababayaan si Jonathan pero ayun no oh, pinagtabo Ibig sabihin nun, kahit anong gawin ni Kabusiness patungkol kay Jonathan, mayroon talagang masasabi ang mga mema. Mema kung tawagin. Ako dati mga idol, hindi ako nakikialam sa ganito. Pero hindi na po natin makikita yan eh. Kasi sa nakikita ko, hindi bilang reaktor sa mga idol, bilang viewers. Bilang viewers. Inilagay ko na ang aking sarili sa labas. <coughs> Excuse me. Bilang viewers, bilang manunood, hindi na po kaaya-aya ang nangyayari. Ang nakakapagpagulo na po mga idol sa kasalukuyan ay itong mga basher. Itong mga nagko-comment. Ganito na lang kasimple yan mga idol. Kung mayroon kayong pinaniniwalaang ang vlogger, kung mayroon kayong sinusuportahan vlogger din. Purihin ninyo. Doon, derecho. Wala nang, wala nang ganyan na. wapunta ka sa comment section, sisirain mo yung comment section ng iba. Sa totoo lang. Okay. Nakakadagdag ng ng, ng viewers. Maganda yan. Kaya nga lang mga idol, iba po ang kabisnes kasi ang kabisnes ayaw po nila ng mga negatibong komento. Good vibes ang sa kanila eh. Pinipilit lang natin sirain. kung mayroon tayong sinusuportahan vlogger at tinusuportahan si Jonathan din, go, tuloy. Eh, tuloy nyo na yan. Wala namang problema eh. Pag pumunta si Jonathan, kailangan ka business. Dahil ang pangako ng ka business, hindi naman niya pababayaan si Jonathan eh. Di ba? Pag pumunta naman yan, haharapin pa rin niya. Pero hindi na katulad nung una ang pagtulong na ibibigay niya. O di hinarap niya. Wala siyang stress. Ayaw niyang ma-stress eh. Di diba ba? Kaya ginawa ni ka ini ba yung strategy good vibes. Hinarap pa rin. Hinarap pa rin niya yung si Jonathan. O oh, sige. 'Di ba? Tapos inano niya sa mga kagwan sige pakainin niyo na lang. Walang stress, good vibes, 'di ba? Pero wag sana natin kalimutan mga idol na ang unang unang tumulong, unang kumuha at nagbigay ng buhay Kila Jonathan, sila Mr. Kabisnes. Makikilala ba yan si, Jonathan ng ibang vlogger kung hindi si Kabisnes? Oh. Okay. Ngayon, gustong tulungan ng ibang vlogger? Then go, tulungan ninyo. Sige, mag-isa yun ng tulong. Wala lang sanang punto na sisirain natin ang ating mga dating kasama. Bakit? Dahil sa umpisa, may mga pinagsamahan din naman kayo sa umpisa noon pa man. Yung isa natin kaibigan, di nga siya magiging vlogger kung hindi dahil kay Kabusiness. Yun ang dapat i natin. Iwasan na natin ang ganitong klasing intriga, intriga doon. Sabi nga ni, Jun ni Mr. Kabusiness, okay na. Let go na yan si Jonathan. Wala namang problema eh. Kaya nga lang mga idol, kahit anong gawin eh, parang si Mr. Kabisnes, sala sa init, sala sa lamig. Klaruhin lang natin ng punto. Hindi naman pwede. Kapag pumunta si Jonathan kila ka business, hindi naman pwedeng ipagtabuyan yan. At gagawin pa rin ni ka-business. Okay, let ko pakainin. Pinapakain niya niya yung ibang tao. La, ano pa kaya mga idol? Ang isang tao na itinuring na rin niyang pamilya sa habang panahon. Kaya nga lang po, sobrang talino ni Jonathan. Kaya nga ang dalangin ko, huwag sanang mangyari. Ano po? Huwag sanang mangyari yung nangyayari ngayon kay ka-business doon sa mga vlogger na kaibigan ni Jonathan. Pasensya na kayo mga idol kung ganito po ang uh, timplada ng aking ano. Kasi po, hindi ko po ano eh, kahit sinong tao dyan, kahit sinong tao, Sobrang ano po, sobrang napapasama ang ka-business because of comments ng mga ganito. Ang apila ko sa atin, ano po, sa mga sa mga ano natin, sa ating mga commenters, sa ating pong mga kaibigan. Iwasan na po natin ang mga ganito ay. Eh. Wala na pong sinasabing kiet katiting si Mr. Ka-business dahil hinayaan na po niya si Jonathan. Basta't ang sabi niya kapag bumalik si Jonathan doon sa kanila, din tutulungan pa rin niya pero hindi na tulad ng dati. Kung may tumutulong man, ipagpasalamat na rin natin yan. Sige, go. Hayaan na po natin. Ang sumisira sa ngayon sa community sa totoo lang, eto pong mga pasok ng mga taong hindi natin alam kung bakit. Mga iniintrigang comment. Mga komento ng mga basher na hindi mapalagay. Kahit anong gawin, sisitahin. Well, dahil nga nasa social media tayo, ganoon din po ang buhay. Pero ito po ay isang pasabi lamang na kung kaya nating maiwasan ng ganoon, iwasan po natin. Hanggang kailan ang ganitong klaseng sistema? Hanggang saan matatapos ang ganitong klaseng mga komento hanggang kailan natin titigilan ang ganitong klasing mga pagkakatao. Sasabihin nila, uh, itigil na, wag nang iba, wag nang iano, wag nang i-video si Jonathan. Oh. Bakit hindi i-video? Yan lang bukod tangi ang dokumento na pwedeng ipakita ni ka business sa community na kahit papano pumunta na naman si Jonathan. Kung sa kabila nga, tuloy-tuloy ang video, napapansin natin, patalon-talon, mula sa isa, bukas, may isa na naman eh. O oh, ba? Diba? O oh, dito kay ka-business, kapag pumunta lang si, ano, si Jonathan, yan po lang pagkakataon niya na mabidyo yan. Bakit kailangan i-video? Kasi kailangan niya ng report sa community sa nangyayari. Tandaan ho ninyo si ka-business po ay pag-aari ng community ng ka-business bilang isang vlogger tayong mga vlogger ay pag-aari tayo ng community. At mayroon tayong karapatan na i-report ang lahat ng nangyayari, lalo na po sa larangan ng social media. And that is the reason why na binibidyo ni Ka-Business ang bawat pagkakataon ng sino mang taong pumupunta sa bahay nila. So, ibig sabihin, hindi lang si Jonathan. So, ibig sabihin, kung pupunta si Jonathan at babalik pa rin doon, maaaring mabidyo pa rin siya ni Mr. ka As a report sa community. Pero nakarinig na buba tayo kay business, kay ka business na sinita yung mga pinagagawa ng kabila. Wala na. Wala tayong naririnig na ganoon eh. Ang nag-iingay na lang comment section. Hanggang kailan ang tanong? Hanggang kailan matatapos 'yan? Lagi kong sinasabi, be responsible commenters. Minsan mga idol may pagkakataon na tayo po ay magnilay-nilay. Hindi sa lahat ng pagkakataon, sisitahin natin ang bawat galaw ng isang vlogger. It is dahil o oh dahil nga sa, yes, basher ako. Basher ako ng taong galaw. Basher ako ni ano. So lahat ng galaw ay magiging ano. Hinsa, tandaan ho ninyo, bumabalik din po yan sa atin. Maniwala po kayo ng tinatawag na good and the bad karma. Paano kung bumalik po yan sa iyo? ikaw na nag-comment kung bumalik po ang mga pagkakataon sa iyo. Di po ba? Hindi man sa ganitong paraan, pero ibang senaryo. Pero darating ang punto na ikaw naman ang tutuligsain ng taong bayang naniniwala sa iyo, ng mga kaibigan mong naniwala sa iyo sa una. O hindi ba napakasakit? Huwag natin na hayaan na dumating ang puntong tenon. Sa pagkakataong ito mga idol, ang bukod tanging resolution, hayaan natin maglakbay si Jonathan kung saan man siya magpunta. Kung ano man ang ginagawa, dahil yan ang kagustuhan niya. Hayaan na lang natin niya. Sa totoo lang mga idol, hindi solusyon ang anumang tulong kay Jonathan na not, not, uh, material na mga tulong. Dahil ang kailangan kay Jonathan mga idol, ay sagutin ang kanyang pinakamalalim na dahilan kung bakit siya nagkakaganon. Banid lang ang itinutulong natin kung baga. Hindi yung talagang totoong sakit ni Jonathan. Yun ang kailangan, solusyonan eh. Bakit sinasabi ko? Dahil tulad nga, kanina nang sinabi ko, kapag hindi po nasolusyonan yung talagang sakit ni Jonathan, sa kanyang isipan, sa kanyang mindset, mauulit at mauulit pa rin po ang mga pangyayari. Ibig sabihin, darating po ang punto na kung ano po ang nagawa niya kay ka-business, maaaring magawa niya sa mga taong kaibigan niya sa ngayon. Harinawa, wag naman. Nang sa ganon ay hindi nila maramdaman ang sakit na nararamdaman ngayon ni ka-business. Ako po si Taong Galang, mga idol. Pasensya, paumanhin kung naging ganito ang timpla ng aking pong pananalita sa reaksyong bidyong ito. Magpaganon pa man, ang layunin lang po natin mga idol na sana ang aking pong uh, appeal sa bawat isa. Mahinto na po ito. Tama na po yung ganyang klaseng bangyan. Kung tutulong din tumulong, bawat isa tumulong. Magiging masaya tayo kung marami ang tumutulong kay Jonathan. Sa panahon o sa sa kampo ng kabisnes, wala namang problema dahil sabi nga ni Mr. Kabisnes, good vibes na lang tayo. Sa inyo pong lahat mga idol, hanggang dito na lamang po. Comment down below mga idol at siyempre uh, kung ano naman po ang inyong salooban. Okay. So, pero bago pa tayo magtapos, mga idol, pa uh, suporta naman ano po, Kabisnes special, Kabisnes Family and Papa din. Sama natin po yung mga kaguwang, kaguwang bay, kaguwang intoy, kaguwang buknoy, kaguwang uh, Boogie, uh, si kaguwang bornok, uh, at uh, si Wibong, sama po natin. At ang mga reactors ng Kabisnes. Ito po sila mga idol. At siyempre, ayan, sama na po natin, Wakiwak, papasundot. O, oh, di ba? Follow siya. Alright, hanggang sa sunod na video mga idol. Mapagpalang araw sa inyo. So mga kapisnes, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ah, yan, yeah, Taong Gala po. Yan po ay uh, reactor ng kabisnes official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Ah, po. Salamat po na marami, God bless po.